Magandang araw ulit sa inyo mga ka-devs. Welcome ulit sa aking channel dito sa Code for Devs Programming. So this is the continuation of our C++ programming for beginners. So ang ating tatalakayin ngayon ay about sa comments and data types. So basically this is the continuation ng ating series tutorial about C++ programming. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please hit like and subscribe para updated ka sa mga bagong tutorial na gagawin ko pa in the future. So tara at simulan na natin. So ngayon, nakikita nyo ang ginamit nating program ay yung previous natin na video tutorial kung paano mag-print ng Hello World. So ang purpose lang nito ay para i-demonstrate kung anong ibig sabihin ng comment. Ang purpose ng comment ay ginagamit sa paglagay ng guide sa code. So this is a very useful technique lalo na pag nasa team project kayo. Gumagawa kayo ng isang malaking program o isang application system. Kaya maganda siyang i-apply sa ganong setup. So may dalawang klase ng comments. Ang tinatawag na single line tsaka multi-line comments. So ang single line, yung ang umpisa ay dalawang slash. So yan ang ibig sabihin ng single line comment. Yung pangalawa naman ay may slash tsaka may asterisk. So yan ang ibig sabihin ng multi-line comment. So sa slash muna, tapos dalawang asterisk, then slash ulit. Sa loob ng asterisk, doon ka maglalagay ng comment. So yun ang multi-line na tinatawag or multi-line comments. So importante din yan, very useful talaga. Isa yan sa mga technique para mapabilis ang pagpo-program mo, para yung susunod na gagamit ng program mo ay hindi siya malilito kung anong ibig sabihin ng code mo dahil sa comment, gaya dito sa block of codes. So pwede mo rin siyang ilagay sa gilid gaya dito sa using namespace std semicolon tapos double slash for standardization. So pwede mo siyang ilagay dyan sa gilid or pwede rin naman dun sa taas, no? Maliban na lang kung naka multi-line ka. So doon mo talaga siya ilalagay sa taas. Pwede mo rin naman gamitin yung multi-line pero naka single line lang siya or isang linya lang. Hindi ka na magdadagdag ng isa pang linya, no? So pwede rin yun. Okay? Kung multi-line naman, pwede rin naman ang single line. Yun nga lang, multiple double slash na gagamitin mo. Okay, ang sunod natin is yung tinatawag na data types. So, ang data types is defined siya as a different types of data na pwedeng i-handle ng identifier mo or yung variable mo. Pag sinabi mo kasing data, that is unprocessed facts. Yan ang ibig sabihin ng data. Unprocessed facts and figures is usually composed of numbers, letters, characters, or special characters. So, yan ang ibig sabihin ng data. So, naka-divide na siya or naka-categorize na siya pagdating dito sa C++ data types. Okay, so ang ipapakita ko sa inyo kung anong iba't ibang klase ng data type. So, isa na dyan yung boolean, character, floating point, double floating point, valueless, then wide character. So, ang mga meaning yan or ang keyword niyan pagdating sa programming, gaya dito sa bool or sa boolean, ang gagamitin mo ng keyword is bool. So, ang pwede niya lang maging value dyan is true or false. Ang character naman is char. And then, next is integer or int. And then, floating point is float. So, by the way, yung character is single letter lang siya. Kung uppercase man yan or lowercase. Ang integer naman is whole number.
negative or positive whole number. And then yung float is may decimal point. Yun ang kaya niyang i-handle na type of data. Ganon din si double. Yun nga lang, si double is mas malaki yung data capacity niya or yung range niya compared to float. And then yung valueless or void is usually null na tinatawag. And then white character or the wchar underscore t. So meaning sa ibang compiler string ang tawag. Yun nga lang dito sa Embarcadero Dev C++ or sa previous na version ng Dev C++ is wchar underscore t. Yun ang magiging keyword niya pagdating sa programming gamit ang compiler na to. Dito naman sa several basic types or modified types or tinatawag na modifiers, meron ding mga tinatawag na signed, unsigned, short, long. So pwede mo siyang gamitin as modifiers gaya dito sa signed. So ang pwede mong gamitin siya halimbawa sa integer. For example, signed integer. So pwede mo siyang gamitin pero yung range niya is yung positive lang. Positive side ng integer. Sa unsigned naman is yung negative. Doon naman sa short tsaka long, pwede rin naman. So, combination na siya. Kung short naman is yung range ng integer, for example, is maikli lang. Unlike sa range niya before na integer lang kung gagamit ka ng ganyan na short. Pag sa long naman, dodoblehin niya ang range niya. Range ng number of characters ng integer ang kayang i-handle. So, yan ang mga types of modifiers tsaka data types. Gaya dito, nilagay kong short integer a. So, ang variable ko is a. Halimbawa, ang range value ni integer is 32,000. Pag nilagyan ko ng short, ano na lang siya, magiging 16 na lang siya. Kasi pinaikli ko yung range ng data type. Kung long naman, is dodoblehin niya naman. Magiging 64,000. So, yan ang paggamit ng mga modifier types sa data type. Ang susunod naman nating topic is tungkol sa variables. Variables, identifiers, and keywords. So, hanggang dito na lamang ang aking video tutorial sa C++ for beginners. Paki-like na rin at comment sa baba para kung may gusto kang linawin sa video ito. Paki-subscribe na rin at thank you sa panonood and God bless.